Sugo ni Papa si mga sungaw. Mo tayo Kimi, sama na? Oy. Namin naman tao ko subungan daw ba? Adam buwa ko naman to si Ivana alam. Uy, kanamin namin dako titik. Patro ko na ibla tiyang ginamon dahil tapos may customer naman tayo makabuy na mano naman ta makapangumpra naman tayo siya nga itong mga black cloud sa tiyangge. Sa tanong tatabing tiyangge ba? Kato ko tumak. So guys, what's up? Mga kadto tayo sa tiyangge. Tanong tayo may tao. Op, do may nabati ako di nga tikang-tikang ako. Ba? Op, may tao? Op, do bata ka na yan, wow? Do bata ka man ni Suray Dampiang? Mano ka naman di? Mau, tang naman di ba? Alam mo na ganyan. Way pa di binamano. Ganyan brigya naman. Ano tangon mo di? Bugas ka guga. Bugas ka guga. Ra ka naman aga. Ka naman na listahan ni nanay mo Surayda. Nga piang di da. Damo na di listahan di oh. Bayra dyan mga no? Saan ka na bayra na oh? Sa Lunes, bukas sa Sweldo. Wa sa Lunes sa sweldo. Di ko bra si nanay mo. Piang sa obra sa? Sobra, sa kamang labat sa May SM to. Paglabas sa SM to, sino, anong ginalaban niya to sa SM to? Bayo to ka, no? Sino ginalaban niya to sa SM to? Top Toys. Top toys man? Top toys, yun to. Nanay mo, ginalaba top toys? Oo. Din siya laban, ano to, pila yung sweldo to sa top toys, oh? 3-5. 3.5, pila na, isa kadlaw yan, 3.5 na, 3.5 ya? Oo, isa lang na, hindi masugalan na itong Ikaw yung Bornok, labot takit Bornok, yung 3.5, tapos nasugal yung Bornok. Anong ginalabaklo mo na Bornok? Ugaw kon, ano, hindi ugaw, dolpen, hindi bligyan naman. Dolphin eh. Dolpen, kagapla ka kilo, dolpen ni Mosbong. 5 kilo. Ato pa sa Carles, no? Di ano lang din, may mga dinosaur kami din. Ano gusto mo baklo, no? Basa, no? Dinosaur lang ang buhaya. Dinosaur ang buhay niya. Ti si nanay mo to din, ato sa nanay mo niya. Ato sumula itong higda to yung piya. Si tatay mo din niya, ikaw yung sugo din mo ni bata-bata, basi mo. Tiyan mo isong may papa ko, hindi man lang yung hindi mga palto. Papa, balik sindi ang bal. Bate ko ro. Ano ang bal ni papa mo nga sungayaw? Ha? Anong bal papa mo nga sungayaw? Mahal. Ha? Mahal. Ito lang po daw. Ano na ba ti? Ano sugo ni papa si mo nga sungayaw? Mo tayo Kimi, sama na? Oh, hindi, ma'am. Ay, ikaw sugo di mo na nayaw? Ikaw di sugo mo na nayaw? Ang damo ka to, ton. Sige, ako yung lagi sugo. O sugo. Si Manong mo to nga, ano? Nga butsik ko yaw? Ba ito, sa balay ito yung apo ito yan. Kuya, balik ikaw di sugo ya? Sino ni maluto ni mo ni? Kinanay mo piang? Tatay mo sungi? Si Bay, papa ko eh. Papa? Si sungay niya, malunod. Sino nga papa mo? Si mama mo may kirida? Oo. Sino nga niya? Si Butchukoy. Si Butchokoy? Abala mo mama mo, lapadibod naman, no? Di tiyangke ni Tiyoy Baricos, di utang-utang pa aga pa di, way po di kape di, may muta pa di ako niya baba di. Tapos ako niya kiki, way pumoka sa ilong. Ang balong ko lang sa. Ikaw yung Bernok, ikaw pa nagbras ka Bernok? Yap. Tanaw mo kiki, be? Gabi mo kiki, puti sa una, gold. Bernok, ang ito namon, ito palasada lang namon ng imo, kundi palalamob sa namon imo nga dinosaur, ha? Dinosaur kag dolphin, bala mo si nanay mo, Surayda piang, nga makontes kami buwas, makontes sila ni nanay buwas, ang tintin bika sa may plaza. Ano bala mo? Ano bala mo siya? Nga mga contest sa bus na nanay mo nga tintin bika buha sa plaza. Si nanay mo, ano talent ni nanay mo ya? Pungko eh, PR mo. Nga tintin basa. Ikaw yung Bernok yan, mo, ano yung mo talent? Mutang bugas ni sugo ang papa niya. Ano na yung bayad sa bayad ni nanay mong utang ni sa akong ni? Malugi kami ni? Chichunis ka na. Ano? Chichunis. Tatay mo sungi ambal? Oo. Ano pa kinaman ni tatay sungi mo? Mutang yung nik. Yun, Yung nik. amo na niyo? Yun, nyek? Amo na ambal ya? Hindi ko chindi? Amo na balon, no? Chupad yun, chupad. Ano? Chupad. Ano man? Chupad. Chapad? Hindi ko chindi mo tatay sungi? Amo na yambal, chapad? Maisip ta, makanta ta ABCD, tapos ma-stop ta sa mga letters, tapos amo na John, mabalaan naton kung ano mo utangon mo, makanta ta ABCD, okay. A, B, C, D, E, tapos maamba ka da nga stop, kundi nga letter ha. Liwat, kanta ka man Bernok ka?
Okay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. L? L na? L? L? Sunod. Okay, L. A, B, A, okay. L, A, la. Okay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. P? Okay, lap. Lap na tatatabar na kalap. Liwat. A na, lapa. Okay, liwat. Okay. A, B, C, D, D. Di na ito tatabar na ka. Di na tatabar na. Di na. Napad imutangon. Napad imutangon tatabar na. Okay, tatabar na. Dolong na to namon sa amon nga rider ha. Sa amon nga delivery rider sa mga online abla. Abala mo si nanay mo para aeroplano lang namon para maugpa lang sa inyo nga rooftop sa inyo balay. Okay, tatabar na. Okay? Oo. Sino na may nam toto? Papa. Papa ano? Papa Chungi, Butukoy. Papatsungi. Di, nanay mo wala na sugal madyong totoo bernak. Ngayon na, buot na subong. Abuot na mo nanay. Oo. Ti, ay mo nanay to may ingron pa auto JTL. O hindi na ito mag-check up, hindi na ito pagpuntahan sa Elmisa. Hindi na paputangan TL. Ti, manobra nanay mo laba SMI. Okay na, tambay na lang to. Tambay sa diin. Jambal mo maobra nanay mo tapos may sweldo mo labas sa SM laban niya to ang top toys to. Karoon pa man ito sa sobra. Ti, si mo nanay tatay ka itot pa. Paano? Perfect ka nung Ano? kwarto naman. Wagi pero may galinok totoo bernak. Ano totoo bernak? Patay suga. Tsura patay suga be. Totoo bernak. Ti, ano na totoo bernak? Hindi mo busong imo nanay? Hindi. Wala busong imo nanay totoo bernak? Ano din ka tulog totoo sa katre? Ano, Ti, ano ba siya mo totoo bernak sangga imo sila bata? galinod. Galinog? Oo. Ano nga ni bulong sa mga bukol-bukol? Tulo. Totoo bernak? Ti, malakat ka na? Oo. Oo, totoo bernak. Ti, ano yung madala subong da? Wala. Wala ka dala subong? Dinosaur. Dinosaur? Di mo dinosaur? Ari di. Diin? Alis daw ko. Be, tsura be dinosaur be? Gabi, tsura ka dinosaur? Dulibat?